everyone! Hello people of the universe! Hello sa mga kabayan natin all over the world! Namiss ko kayo, it's been a while. Well, anyway, welcome back to my cooking video. Kabayan sa Kuwait, luto may puso. Ayan. Kamusta po tayong lahat? It's been a while talaga. At the other month, I was there in Kuwait at saka medyo busy doon. At nakapagluto man ako pero hindi ako makakagawa ng video. So now, bumalik na ako dito sa Dubai, sa Sharjah. So, start tayo ulit ng cooking video. And anyway, kamusta tayong lahat? Sana ay okay ang lahat ngayon. And sana yung mga nasa Taal volcano, gabayan lang sila ni Lord at maging lang sila matapang sa hamon ng buhay. Ayan. Pag-pray na lang natin na lagi silang ligtas. Well, anyway, today, it's already almost 11, I guess. Gagawa ako ng breakfast ng aking alaga. At ang aking gagawin ay egg mayo sandwich. At nagpapakulo na ako ngayon ng itlog, kaya stay tuned with me. Perfectly, yeah.
mayonnaise po depende kung marami ang gusto nyo. Pero mas masarap na ang mayonnaise. Salt. Yan. Maglalagay ko na black pepper. Just gonna mix this all together, combine all the ingredients. Now let's make the yung mayo, gamitin natin is light. Ayan. Hindi naman everyday mayo eh. Alam natin yung mayo, kaya light yung mga light na mayo yung ginagamit ko. Ano lang siya, very affordable na recipe and healthy of course. Dahil sa egg. And here we go. Ito na po yung ating egg mayo sandwich. Sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo today sa aking simpleng video na ginawa. At lagi nating tatandaan, always cook with heart. At sa mga bago pa lang pala sa channel ko, please don't forget to like, comments, share, and subscribe. And please don't forget to click the notification bell button para updated kayo sa mga video na i-upload ko pa in the future. Thank you so much everyone for watching and God bless us all.